is most especially focus tayo talaga. Yan, budget meal daw na parts pang simpleng formahan. Huwag niyong madaliin kasi mahirap pag binamadali talaga. Yan talaga nangyayari yung mga bagay na hindi natin inaasahan. Hindi naman sa lulutang nalilipad din yan. Yung parang mag-i-stand out sa ibang mga motor na nakapila. Welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Yan. Bale sa vlog na to, mga idol, is requested din ng ating subscriber. Yan. Nagka-idea tayo para magka-content. Yan. Bale, ang nag-request ito is si Mr. Freestyle. Yan. Shoutout sa iyo, Mr. Freestyle. Yan. Kung gusto nyo magpa-shoutout, mga idol, comment down below. Yan. Or gusto nyo mag-request ng mga pwede nating i-content, comment down below din katulad na lang nitong ating i-content ngayon. Yan. Sabi nga pala ni Mr. Freestyle or nag-comment siya na nag-request siya na ito yung sinabi niya. Pa-flash ko na din sa screen, mga idol. Yan. Lods, content ka naman ng mga budget meal. Yan, budget meal daw na parts pang simpleng pormahan ng Mio Soulty or Sporty. Maganda kasi mag-explain, Lods, eh. Yan, yun yung sinabi niya. Focus tayo sa kanyang sinabi na concept. Kundi, ang sinabi niyang concept is stance concept, mga idol. Kaya yun, disregard muna natin yung tie concept. Diretso tayo sa stance concept. Yan. Kung gusto nyo talagang malaman yung mga tie concept na pampapoporma ng motor, request kayo, mga idol, gagawa natin ng content yan. Comment down below kung gusto nyo ng ganun mga content para bigyan ko kayo ng idea, yung knowledge tungkol sa ganung mga concept. Yan. Tapos yun nga, sinabi niya na budget meal lang sa stance concept. Kaya yun, bigyan natin siya ng budget meal na mga ayos din mga pyesa para mapaporma. Kasi may mga pyesa kasi na budget meal nga yun, tigi 100 to 100 pesos. Eh, ang nangyayari naman sa concept natin or sa motor natin, nawawala yung forma niya or nagiging baduy talaga siya. Kumbaga, alam ko naman na minsan, oh nga, bumili kayo ng budget meal, pero pag kinabit nyo na talaga sa motor, wala talagang dating, mga idol. Yan. Kaya masasabi ko na may mga tao talagang may pera pero pagdating sa papormahan, sala yung mga binibili. Kaya yun, bigyan ka ngayon ng idea, tamang concept, tamang pyesa para na budget meal lang para sa ano, sa concept na to. Yan. Siguro maiikot lang yung ating ano sa VIP at JDM na concept. Pag rat look ay parang ganun na din naman yun. Simply clean yan. Pwede na din yung simply clean, mga idol, kasi makukuha nyo yan basta pagka nakasulti kayo or sporty na fresh pa yung motor nyo. Yan. Kaya simulan na natin. Kunwari na lang salty tong ating motor, mga idol. Kaya yun, salty or sporty. Kunwari lang. Simulan natin dito sa flat seat, mga idol. Yan. Alam ko naman na syempre naka-drop na yung motor nyo. Yan. Okay na pormahan yan. Basta yung shock nyo is maganda yung pagkakakulay at hindi pa siya laspan. Yan. Unahin muna natin tong flat seat. Yan. Depende sa inyo kung bibili kayo ng flat seat na buo or yung papatabas kayo. Pero sa budget meal lang na parts is ang flat seat, pwede naman yung stock upuan nyo, mga idol. Siguro magagastos nyo dun, kasama na ang pagpapatabas is 800. Yan. Pero kung gusto nyo talaga, may nabibilang kasi nitong mga flat seat na to ng salty na budget meal sa online, second hand, mga 1K, ganyan. Pero suggested ko talaga, kung may kilala kayong magaling mag-flat seat ng upuan, yung magtabas, punta kayo doon, tapos bili kayo ng sa 800 kung sinabi, mga idol, kasama na doon yung patabas, pati yung cover niya. Kung taga-Caloocan kayo, may makukuha na kayo ng mas mababang price ng cover, tulad ng Noy Watda na cover, yung white, or yung
JRP na cover. May iba't iba kasing klase ng cover ang JRP. May carbon siya, tapos yung matte ata yan, parang gantong mga stylan. Yan. Yan. Yun na lang yung bilhin, mga idol. Tapos, patabasan nyo siya ng super flexi. Ganito ang kanipisan. Yung papatabasan din nito yung ganito niya. Para maging flexi talaga. Yan. Yan is yung the best na ano, purse na gawin nyo pagdating sa stance concept, mga idol. Yan. Patabas kayo ng upuan. Yung tama lang. Tapos, huwag kayong bibili ng mga ano. Dito. Yung mga mamurahin lang, yung 200 kasi napaka baduy talaga. Di na uso yun. Kaya yun, sa uso tayo mga idol. Yun, isa pang tela na pwede natin gawin, gamitin, is bright seat cover. Siguro, alam ko, sabihin nyo na nasa mahal yun, ganun. Pero yung bright seat cover na yun is nasa 600 or to 800 SRP niya. Di bali, maghandaan na agad yun ng 1K para sa upuan pa lang. Yan. Yun yung pinaka-budget meal talaga, mga idol, pagdating sa upuan. Yan. Kung hindi nyo talaga kaya yung mga ganito, yung buo ng binibiling upuan, mag-stick kayo doon sa upuan ganon. Kasi, pero pagdating sa bright seat cover, nababasa talaga yan, mga idol. Kaya ang ginagawa na lang nila, kinukovera nila ng plastic kung makikita ninyo. Yun. Kukubera na lang ng plastic para hindi mabasa. Pero napaka-hassle talaga nun. Kaya I suggest na lang na mga noiwap dan. Pero kung gusto nyo talagang dumiin, JDM concept, diretso bright seat na kayo. Or magpa-upholstery kayo. Pero pag budget meal, yun lang. Yun. Bright seat cover or noiwap dan cover. Or GRP. Yan. Kaya yun. Dun, yun muna mga idol, pagdating sa tip 1 natin, una nating bilhin is upuan talaga. Para makita natin yung baba ng motor natin, drop na, mababa. Tapos yung magandang hagod ng upuan natin. Second tip natin para sa pagpaporma ng ating motor, pag stance concept, is most especially focus tayo talaga. Pagkatapos natin sa upuan, is yung ating mugs. Papaltan talaga natin yung ating mugs, mga idol. Yan, dyan naman natin makikita talaga yung forma ng motor natin pagdating sa stance concept. Nasa mugs, yan yung pinaka focal point at yung ating mga shocks. Yan. Kaya yun, makikita naman natin mga stance concept dyan, nakamugs lahat-lahat dyan. Or depende sa iyo kung gusto mo mag-rims or mugs. Yan. Masasuggest ko lang na mugs sa budget meal talaga is na brand new is yung Levenger? Basta ako anong tawag doon, Levenger. Bale, sa Levenger na yan, may iba't ibang klase yan ng mugs. Tatlo yung pagkakalam ko. Isa yung Levenger na 5 spoke, Levenger na 9 spoke ba yun? At yung Levenger na 3.0 na ano. Pinaka-latest nilang labas na Levenger. Yan. Yung Levenger na yun, yung patatlo, is yung pinaka-the best or pinaka-maganda ngayon na labas na mugs ng Levenger. Kung gusto nyo yung 5 spoke, yun yung very natural na, napaka-common na nun, na mugs. Pero pag yung binili nyo 9 spoke, wala nang, sa para sa akin mga idol, wala dating yung mugs na yun. Para sa akin. Pero kung gusto niyo 'yon, go bilhin niyo mga idol kasi 'yun yung pinaka-budget meal talagang bags is itong Levenger. Kasi nagre-range lang siya ng 3K dito sa Batangas. By order pa 'yon, 3K. Yan. Makakabili na kaya ng ganung bags. Kaya 'yun. Kung ayaw niyo naman ng ganung kalaking ano, pera, magagastos niyo. Siguro dumepende na lang dahil sa online platform. Pero pagka bumili kayo sa online platform, 2.5 to 3K pa din yung presyo, may gulong nga lang. Pero para sa akin, bumili na kayo ng brand nyo kasi mahirap magtiwala sa mga ganyan kasi
nasabihin nila walang issue, ganyan, walang bengkong, pero pagdating ng sa'yo, pagkabit mo, ramdam mo yung mga bengkong at yung ano, mga madami talagang tama. Yan, may gitling-gitling, kumbaga may kawang na sa mugs. Kaya yun, para sa akin, bilhin nyo, isbrand nyo na. Kung ayaw nyo naman ng Levenger, diretso kayo X-Speed, mga idol. Pero X-Speed, medyo pricey din kasi yung price siya ng Racing Boy. Nasa 3.8 ata yan to 4K. Kung gusto nyo talaga ng X-Speed, suggest kong kulay sa inyo is maalin sa white or sa glass silver. Yan. Para yung glass silver kasi napakaganda na nun. Gusto ko din yung mugs na yun. Dapat yun talaga yung bibili natin dati. Pero nagdalawang isip talaga ako. Ayan, glass silver na XP. Ayan, the best na yun sa parmahan ng stance na salty yung motor mo. Ayan. Okay na yun, basta. Second tip natin, mugs, tapos Levenger, yung budget wheel na 3K. 3K yung magagastos nyo or mas mababa pa kapag ka dyan sa may Caloocan na park. Tapos yung X-Speed na mugs na 3.8. Tapos, basta the best na yon para sa whole ng motor nyo yun. Para hindi na kayo magsisi. At, yun. Siguro, pag bibili na din kayo ng mugs, bumili na din kayo ng gulong. Magagastos nyo siguro, overall, 4K kasama ng gulong at mugs. Tapos pito, tapos silan. Yan. Siguro, kung mag-exceed man, siguro mga 200 or 300 pesos na. Ayan mga idol, sa third tip tayo, yun, natapos na natin yung mugs. Sunod naman natin is yung ating disc. Yan, basta magpalit kayo ng mugs, sunod na natin is yung disc. Kasi napakagandang tingnan kapag yung disc natin is napakalinis or yung lightened ba. Yun, kasi pagdating sa stance, napakagandang tingnan ng lightened disc. Yan, kasi yun nga, mababa na yung motor mo. Tapos gusto mong makita yung pinaka or yung pinakaganda ng mugs mo. Kaya, diretso na natin sa lightened disc. Huwag na natin bilhin yung buo kasi para sa akin, ito, yung mga lightened disc ang pinaka-budget meal talaga. Yan. Pakita ko sa inyo yung disc natin. Bala ko din paltan kasi budget meal lang to, mga idol. Kaya, yun. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Kung nakabili na kayo ng mugs, bili na kayo ng light disc ito, mga idol. Tapos, isama na natin yung mga bolts niya para isang bilihan na din. Pati yung bolts dito sa ehe. Yan. Siguro itong sa caliper is okay lang kahit pahuling part na. Yan. Bili kayo ng light disc. Nasa, nabili ko lang to kasi mga 500 to 600 lang yung SRP niya. Tapos yung ehe nasa 300 plus. Tapos itong mga bolts, tiksi 75 each. Kaya yun. Siguro magagastos nyo lang is sa mga 1-1 or 1-2 kung gusto nyo tong set na to. Pero kapag ka-lightened disc lang, okay lang naman yung mga idol. 500 lang, tas kaya na magkabit. Napakadali lang to mga idol. Kaya yan. Suggest ko sa inyo is lightened disc ang sunod na bilhin nyo. Yan. Doon na tayo sa 4th tip natin. Yan mga idol, 4th tip natin. Pagdating sa stance concept is yan, at nakabili na tayo ng upuan, mugs, disc. Ang sunod naman natin is yung ating crankcase. Yan, alam ko sinabi ko na wag niyo bebenta yung mga salty crank niyo. Yan. Pero yun, okay na yun. Pag niyo talaga ibenta, i-stack niyo sa bahay niyo para pag kayo nalobot yung mga motor nyo, pwede nyo na lang siyang isalbak basta-basta. Yan. Para sa akin, kung pero pag bebenta nyo talaga, wala kayong budget, di benta nyo. Tapos ang bilhin natin is itong Novo crankcase. Yan. Alam ko medyo price itong part na to. Yan. Pero kung mapapag-iponan nyo talaga, pero budget meal lang talaga yung mga idol. Kasi pag yan, at yung mga nasabi ko is naikabit nyo, makikita nyo na talaga yung pormahan ng motor nyo. Yan. Fourth tip natin is crankcase na Novo Crank. Yan.
papalta natin yung crown case natin ito. Ayan. Palta nyo yan. Ipalit nyo is Novo Crown. Kasi pagka nagpalit na kayo ng Novo Crown, makikita natin doon is yung isig talaga ng motor natin. Kung makikita nyo yung motor natin na naka-Novo Crown dati, itangkita nyo, malinis tingnan. Okay din naman pag gantong mga crankcase. Pero pagdating sa studs, tatabasan to, part na to, para ma-ano nyo yung ano, para sumagad yung kanyang stance, kasi sasabit at sasabit siya dito kapag ka hindi siya tinabasan. Kaya suggest ko, kung wala talaga kayong budget para sa Novo Crown, is tagtagin nyo na lang tong cover or patabasan nyo, tapos yun, okay na yung itsura ng motor mo. Pero for papogi forma talaga, Novo Crown is the best, is the way. Novo Crown is the way, mga idol. Kapag ka gusto nyo talagang pumorma, lalo na pag JDM concept, crankcase ang paltan nyo. Kasi ang brand nyo ng crankcase ng Novo Crown is umaabot siya ng 1.8 kapag ka stock color, pagka chrome is 2.5 pagkakalam ko. Yan. Pero kakunti na naman pagka chrome ang bibilhin. Pagka gusto nyo, pagka tiktok dito, ang pinaka the best talaga kapag ka magko-concept na motor kayo, diretso na agad na mga chrome parts para hindi kayo pa isa-isa or pabili-bili ng iba't ibang pyesa, or kumbaga nakabili na kayo ng stock color na Novo tapos gusto nyo pala mag-concept ng motor na JDM. Ang JDM kasi, yun nga sinabi ko, silver or chrome yung mga gamit nilang items. Kaya yun, pagka gusto nyo talagang dumiin, diretso na agad kayo chrome Novo Crown. Yan. Ayan mga idol, fourth tip ko talaga is yung Novo Crown. Novo Crown para makita na yung forma ng motor nyo. Tapos yan, napakalinis tingnan talaga ng part na yun, mga idol. Kaya yun, yun yung fourth tip natin. Yan. Siguro alam ko hindi yung medyo budget meal kasi 1.8, pero nasa budget meal na part na din yun. Hindi sobrang kalakihan. Tama lang, kung sasweldo kayo ng 5K or to 4K, may babawas ng onte, pero napaka-hassle din. Siguro, 2 months, huwag kayong magmadali sa pyesa, mga idol. Pag-ipunan nyo lang, huwag nyong madaliin kasi mahirap pag minamadali talaga. Kaya yun, sunod na tip natin, pag 5th tip natin is itong ano, tag dito. Itong mga air filter or air covers natin. Anong tawag dito? Pero power filter ang brand niya. Wait, kunin ko mga idol. Yan mga idol, alam ko, nakikita nyo to madalas sa mga stands concept, di ba? Yung mga filter na ganito. Yan, the best tong mga filter na to. Ito yung pinaka, nakikita kong pinaka magagandang filter pagdating sa ikakapit natin sa mga motor natin. Yan. Napaka-budget meal talaga nito mga idol. Nabili ko to is sa bangketa is 250. Ganyan. Basta pampaporma lang naman. 250 ko to nabili. Tapos ito, 220 o 200 kasama na yung shipping niya. Kaya, wala kasi mabilhan dito sa Batangas. Kaya napabili sa online. Nagpasabay sa tropa. Hindi, 220. Siguro nasa mga 150 lang to. Or 180. Pagka mabibili nyo sa tabi-tabi. Yan. Budget meal to, mga air filter, mga idol. Itong maliit na to, alam ko naman kung saan nyo kakabit, or alam nyo pala kung saan nikakabit to. Kasi may nakikita naman kayo sa mga post ko, or sa mga upload ko. Bale, sa ano to? Sa may engine na part, yung sa may oil. Dito yung sa part na nandito sa may kaliwang part ng head. Yan. Kung ako sa inyo, tatagtagin ko yung cover ng engine cover nyo para maging lutang to. Tapos, yung inyong sa carburetor naman natin, ito yung papalit natin doon sa ating airbox. Yan, ito yung papalit natin. Tapos, itono nyo na lang kung kaya nyo itono. Yan. Tapos, ito yung kabit nyo. Nasa 250 to or 300. Yan.
kabit nyo to, makikita nyo talaga kapag engine detail, tapos malinis yung motor nyo, yan, tapos nakakabit pa to, maaari nyo makuha yung simply clean kapag sobrang stuck talaga yung motor nyo o yung mga sinabi ko yung kinakabit nyo. Yan, magiging ma-awardan kayo ng simply clean na title or award. Yan. Ito yung 5th tip natin. Tapos, dako naman tayo sa 6th tip natin. Bali, 7th tip lahat tayo mga idol. Yan. Hanggang doon na lang muna para mabigyan lang kayo ng mga idea tungkol sa ganitong mga concept. Yan. Yan mga idol. Bali, 6th tip natin talaga is yung mga bolts natin. Alam ko, medyo pricey to. Kasi may iba't iba tong sizes. Depende sa size. Kung ako sa inyo, bali, ang unahin muna natin is yung mga lutang talagang mga bolts. Katulad na lang nitong malalaki. Ang nagre-range kasi itong malalaki sa 75 to 100 pesos. Tapos yung mga maliliit na bolts, 35 pesos. Yan. Nakadepende din naman itong pagbili nyo ng mga bolts sa kulay ng motor nyo. Lalo na sa mga sa mga katulad ng ganitong mga kulay. Yan. Bale, ang babagay ng mga kulay dito is itong titanium or white gold. Kasi pagdating sa gold, medyo sobrang oo yung pagka gold niya. Lutang sobra. Kaya napaka yung ang focus ng mata ng titingin nasa bolts lang, wala sa pinaka body. Kaya suggest ko sa inyo, magganito lang kayo ng mga bolts na kulay. Medyo di naman totally hindi pansinin. Yung medyo ayos sa mata. Yung bagay talaga sa motor. Yan, sa pink, ganito din yung halos na ginagamit. Pati white gold. Ang gold naman doon sa pink, okay naman. Pero pagdating sa the best na kulay, white gold talaga. Yan, sa black, any color. Pero pagdating sa black talaga, titanium, hindi talaga lulutang yan. Kaya piliin nyo white gold or gold. Yan. Sa mga white naman, tatlo pwede nang gamitin doon. Napakalutang talaga ng kulay ng white. Napaka the best. Kaya yan. Kaya nakadepende na din mga idol. Yung matte gray naman, sa mga matte gray, the best talagang gamitin dyan. Gold or white gold. Titanium nyo, napakadal na ng kulay lahat nyo. Ayun. Basta ang sunod na ang pinaka the best na sunod nyo is yung mga bolts talaga. Kaya ayun. Isipin niyo yung mga the best or yung mga budget mill talaga na bolts na bibili nyo. Pero mag-rely pa rin tayo sa mga orig na bolts para hindi siya mabilis kumupas or hindi siya mabilis mawala yung tingkan niya. Kaya ayun mga idol, yan ang tip natin. Kasi pagka naka-bolts na tayo, lulutang talaga yun, mga parts na yun. Alam ko, napakadaming bolts, pero pagtsagaan nyo, dahan-dahanin nyo lang, huwag nyo ilalahat agad ang pagbili. Yan. Kaya yun, tip ko yun sa inyo, paunti-unti lang, kumbaga, gusto nyo is yung mga lalaki muna, di yung malalaki muna. Tapos sumunod, ipahuli nyo talaga yung madadami. Kasi napakadami nito eh, nasa mga 20 na bolts ang maliliit. Kaya yun, basta kung magpapaforma talaga kayo ng budget meal, hinay-hinay lang, pakonti-konti, para hindi pa ubusan ng pera. Yan. Yan mga idol, bale, pinakahuli nating tip talaga is yung pag-maintain talaga ng motor natin. Kaya yung pinaka-budget meal talaga na may sasuggest ko sa inyo. I-maintain nyo ng ayos yung motor nyo talaga. Kumbaga, kung salty yan, stuck na stuck yan, alam ko, huwag nyong paka harabasin masyado. Yan. Kung mas maganda kung mas kung hindi nyo may papaharam talaga yung motor nyo. Kasi, dyan talaga nangyayari yung mga bagay na hindi natin inaasahan. Yung maaksidente yung humiram. Tapos hindi kayo babayadan. Yun yung pinaka masakit sa damdamin talaga pagdating sa mga magmomotor. Alam niya yan at naramdaman ko na din yan mga idol. Kaya yun, huli natin talaga, i-maintain natin yung kagandahan talaga
ng stock parts. Yan. Tulad na lang nito. Yan. Naka-stock salty tayo na speedometer. Tapos, kumari talaga yung inyong ganito. Yan. Yung inyong mga grip or lever is stock talaga. Yun yung the best kong may papayo sa inyo. Stock yung ating ibang pyesa. Katulad na lang ng pipe natin. Yan. Stock pipe ng salty. Tapos kung gusto nyo itay-tayin yung to, tapos bolts. Yan. Okay na yun. Napakaganda na nung tingnan. Tapos, yun yan. Lagi kong sinasabi sa inyo, maintain nyo yung mga inner nyo na fresh, na hindi kupas. Katulad ng ganitong hindi kupas. Ganyan. Yan. Hindi yan kupas, mga idol. Kaya yun. Kasi pagdating sa ganyan, sa mga inner, dyan kasi nakikita kung gaano kaganda yung itsura or gaano ka simple. Syempre, gusto ko talaga, mga idol, pagdating sa pormahan, simple lang yung motor. Hindi yung sobrang daming abobot. Yan. Alam ko madaming mga tao na nakikita nyo sa kalsada na madaming abobot yung motor. Alam ko yung pakiramdam na ang sagwa sa mata or ang ano, nire-respeto naman, pero para sa akin na nagko-concept or nag-concept nga ng motor, sa akin, hindi ko gusto yung mga ganong itsura. Na sabi ko, sayang yung pera, ganyan. Tapos, yun nga, ang nagiging itsura naman ng motor mo is hindi kaaya-aya din. Kaya yun, respeto ko naman sa mga taong ganon na binibili is budget meal talaga. Yung makukulay talaga yung kinakabit. Respeto ko sa inyo, mga idol, kasi may pera kayo, ginagamit nyo yung sinesoldo nyo. Kaya yun, respeto sa inyo, mga idol. Pero para sa akin lang naman, is hindi ko gusto yung ganun. Kaya yun, binibigyan ko kayo ng tamang tip para mapaporma yung mga bago nyong motor, Mio Soulty at Sporty. Kasi, yun nga, brand nyo yung motor nyo. Gusto ko din magka-brand nyo talaga motor. Pero, ito na lang, gawin na lang nating mukhang brand nyo. Yan. Alam ko, mga idol, yun nga, bago yung motor, bago yung motor nyo. Kaya yun, sana pangalagaan nyo siya. Tapos linisin nyo talaga. Huwag nyo pabayaan yung putik kapag umulan or na nakatigil lang sa ano, sa body ng motor nyo. Kasi isa yung cause para maging ano, yung maging dal yung kulay or yung lumuma yung kulay niya. Kaya napakaliit lang naman yung motor, mga idol. Pakadaling linisin. Kaya yun, bumili na kayo ng panglinis na pamunas. Napakamura lang talaga, mga idol. Yan, para ma-stay nyo yung pakagandahan ng motor nyo, mga idol. Hindi na masapagano. Ito lang yung mga kaya kong or yung mga kaya ko palang ngayong isuggest na ano, budget meal na parts. Kasi pagdating talaga sa paporma ng motor, eh gagastos at gagastos ka talaga. Pero yung mga sinabi ko naman, pagdating sa mga meet-up ng mga stands, lulutang talaga yung motor mo. Kasi hindi naman sa lulutang nalilipad ganyan. Yung parang mag-i-stand out sa ibang mga motor na nakapila. Basta kapag fresh yung inner mo, tapos yung body ng motor mo, walang gasgas, tapos naka-mugs ka, naka-disc ka, tapos flat seat, tapos novo crank, tapos may konting bolts lang, kahit konting bolts lang. Okay na yun, mga idol. Mapapalingon talaga sa inyo yung mga tao or yung mga kagrupo nyo na sana ganun yung motor ko, ganyan. Sana makabili nila ng ganyan. Ganyan yung mga sasabihin nila. At tulad ko, isa din akong ganun nung nagmi-meet up kami. Kaya yun, mga idol, maraming salamat sa mga nanonood dyan. Kung gusto mo mag-suggest talaga ng mga tips or yung mga payo tungkol sa mga motor nyo, comment down below. Kahit anong klase ng motor, gagawa natin yan ng paraan na mabigyan ng tamang concept. Basta yung kaya talaga natin at yung kinoconcept talaga mga motor. Yung mga Rider, Mio, yan, mga Beat, Honda Beat, yan, mga NMAX. Pwede din naman ako sa NMAX. Bibigyan ko kaya ng konting tip. Kasi may konti ding alam ako sa mga ganyang motor. Kaya yon, mga idol,
Siguro maraming salamat kay Sir Mr. Freestyle sa pag-suggest ng tip na to. Ayan. Maraming thank you sa inyo. Ride safe lagi. Peace out tayo mga idol. See you on the next vlog. Peace.